to our Badminton Play Tuesday, only here at RSM, Daat Camarines Norte. So ito guys yung ating mga player for today. Yan. Meron dito guys, apat na court. Watch lang kayo dyan guys ha. Papatayin muna natin. Kasi baka maano tayo. Mag-copyright na tugtog. Hindi naman siguro makaka-copyright. Kaya watch lang kayo dyan. Ilipan natin guys dun sa atin. Paruan natin ating self.
last game yun sir. Katampuhan mo. Sayawan talaga dito. Bakit ka nagpapakita sa bad? Ha? Bakit ka nagpapakita sa bad? Mapapala dyan. Hindi, pusing ko na ako masali na. Kukoaching ka na rin ba sa pigil? Malapit na, pero nagtuturo ako pag. Wala ko babalik. Ano lang, Skill 9. nagkatago lang. Ay, may tinataguan. Ano lang, Oo. Bakit ka wala akong nakaraan sa bad na siya? dati lang. Ngayon, wala ko sa pizza. Sa pigil naman yun. Kakaroon din ba ng practice? Ay, doon labas na yun? Parang nga din ka. Anong grupo mo, sir? Ha? Anong grupo sa Kahit sino, kahit sino? tinukuha sila. Kinukuha lang nila ang kinukuha. Lahat yan, isang grupo lang.
tournament, di ka na rin sumali mo. Oo. Date natin dito sa Marvel. May tournament ba kayo sa Pitel? Ha? May tournament kayo? Inasikaso din ako noon, time na yun. Yay! Pitel naman tayo guys. Bye guys!